Hi! Before watching this video, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa every upload ko ng videos kagaya nito. So guys, sa video na ito is ituturo ko sa inyo kung paano nga ba natin ma-enlighten yung mga dark photos o yung mga picture na masyadong madilim, kung paano siya mapaliwanag gamit ang Adobe Lightroom. So first, open muna natin ang ating Lightroom. And then, pag open nyo ng Adobe Lightroom is mag-add tayo ng photo na i-edit natin sa photos. So, pindutin lang natin yung 3 dots sa tabi ng all photos and then add photo. And then, add photos from device or files ko na yung bahala kasi nakapag-add na ako ng photo dito na i-edit ko. So, titingnan na lang natin dito. So, yung napili kong picture is ito. Ayan, kung papansin nyo, napakadilim niya. Hindi maayos yung lighting. So, ang gagawin lang natin is, punta tayo dito sa baba, dun sa light. Adjust natin yung exposure niya into I think para sa akin adjust natin siya ng 2.0. Ayan guys, sa exposure nga pala kayo yung bahala sa lighting kasi hindi naman lahat ng photo para-parehas yung pagka-dark niya. So, kayong bahala mag-adjust sa exposure niya. Then, contrast, gawin natin siyang 14. 14. Then, highlights niya is gawin natin negative 100. Shadows plus 23. Ayan. Then whites, gawin natin siyang negative 99. And then blacks plus 21. So next naman natin is punta naman tayo dito sa sunod. Sa color. So temperature, gawin natin siyang para sa akin is 10 lang. So sa temperature guys, kayo din yung bahala. Sa akin is 10 lang. So sa tint niya, plus 9 natin siya. And then vibrance o vibrance plus 29. Then, saturation, wala tayong gagalawin. Next naman natin is move na tayo sa effects. So, sa texture niya, yun natin siyang 14. Clarity, 25. Or kayo pala bahala sa clarity niya. So, para sa akin pala, gagawin ko lang siyang 15. Dehaze, negative 6. And then vignette plus 5.
So ayan lang guys, ganyan lang kadali. So tingnan natin yung before and after niya. So guys, ito yung before niya. And nung na-apply ko na yung mga adjustments, ito na yung kinalabasan. So diba guys, makikita nyo, lumiwanag siya or mas nakita yung subject. So naayos yung lighting, hindi na siya dark. So guys, kung isa-save nyo na pala yung picture, pindutin lang natin yung share button sa taas and then save to device. Then magsasave na siya. So guys, ipa-flash ko na lang pala dito yung screenshots ng adjustment ko para ma-save nyo din. And hope na nagustuhan nyo itong video na to. So huwag nyo kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated kayo sa every upload ko ng videos kagaya nito. Thanks for watching guys. Keep safe. God bless. Goodbye.